Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyan tayong Miyerkules de Ceniza. Pagkabitala po ka rin kay katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat, Villamor Tolentino and family, Net Patrick Reyes and family, Joyce San Inco, Jason and Evelyn Lumba. Birthday Thanksgiving Daddy, Percy Palma, Jenaski Pinlac, Birna Quezon, Carlos, Real Santa Rita Marin, Mario Donato Briones, Rosana Kanda Salak, at Lourdes Nukup. Special intention, Belka Tekbak, and Mila Nagit. Speedy recovery, Mercedes Nukup, Beson Singh, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nukup. Good health, Princess Mary Ann Reyes. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Emerito, Lourdes, Serbanda, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino at Librado.
Makiabit ang puking dalita pamukulat. Makiramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat-dapat. Ngeninaing nadoning kaligtasan, magbalik ka na luting Diyos. Pagilaganing makarapat, anumang bagay ang makataging, panting kekatang kasuyman, alalang asabing anupaman. Magkiramdam kayo, ngenilahing oras sa karapat-dapat. Ngenilahing aldoning kaligtasan, pagbalik ka na luting Diyos. Ibabataking kasakitan, king kalungkutan at kalipitan. Muli na niti, makilala tamong talasuyuling Diyos. Makiramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat-dapat. Ngeninaing aldoning kaligtasan, magbalik ka na luking Diyos. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabay kakaingan, At kaya timurin. maya pa abak kakaingan po, Maya payabak po among. at metong banal, aldo, umpisa ng panahon na ng Kwaresma, kapamilatan na po niting Ash Wednesday, ang Merkulis de Ceniza. Nga po ito pong bagya, na po kaskasing abu, karing kanuan tamo, na naibubud na karing bundok tamo, ining maging ekspresyon at pamipasyag tamo, king kaya katamong pamagsisi at nasa pamayng gulot, karing kaya katamong kasalanan. Manalangin tamo. O Diyosing biye at ipaning pakalulu, pag nasan mong maging malaya, ring sabla mong tawan, at may bebianting banal mong balayan. Kaniting panahon ng Kwaresma, ipanalangin mi kaya ka, kalagan mo kami king buklod, ning maimut ming nasa, king dangalan na tupaya, king pibandyan at kuswelo. Ipayabot mong may biya kami king biyaning anak mo, king pamanyuyo karing kaparaming tao, at king pamiparangal keka, o Diyos mi, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, kinlibro ning Propeta Joel. Uneng agyangeni, nga naning Ginoo, sumisi kayo at magbalik loob ka nako, king mabilog yung puso, at kaya bening pamaggayuno, kiyak kayo ang lungkot, at gabakan ding puso yu, at aliwa ing imalan nyo. Magbalik kayo king ginung kekong Diyos. Maganak kaya at mitmuyang lunos. Mapibabataya at tutuparana ing sablang pangako na. Manatili yang mamatawad kapilanman
at ebyasang mamarusa. Siguro ing ginungke kong Diyos, mi kadwan niya lub, at kaya bening dakal apupul, ing bendisyon na kaya kayo, ibyena. Kanita iyayin ko ing ginu, king alak ang po imbutil. Tsupanye ing trumpeta king baboning bundok ning Sion, iutos siyo ing pambag-ayuno, at mawas kayong pulong. Tipunan niyong miyabe-yabe ring memalen, isadyala para king banal akapulungan. Makatwa kaya kayulang ausan, anak kaya kayulang tipunan, pati na ring sususong bingot. Agyang ding bayong miyasawa, lakwan dalang balera, at sukat dang ila datangla. Ing pari king ginu susuyo pilataning altar, at ding pasbol ning templo, paboren lang tumangis at manalangin. Ginu malunos ka king kaya kang balen, emu ipayin tulot insultuan da kami, at kailan ding aliwang bansa, king kapamilataning karelang pamagsalita. Nuya ka rin ing kaya kayong Diyos, kay ba't ing ginu pakit na ing kayang masabal, king bansa na, karing may malen, malunos siya. Amano ning ginu, Salamat King Dios. malunos ka kanaku o ginu, uling mi kasala ko. Kanako o ginuling mi kasala ko, malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko, malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko, malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko. O Diyos ko, malunos ka kaku, ulining alangkupas alugod mo, ulining maragul alunos mo, wasan mo lang kakong kasalanan, linisan mo ing sablang kakong karinatan, at patawaran mong kakong kasalanan. Malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko, malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko. Balo ko lang kakong kakulangan, hading kakong kasalanan, parati lang at tsuking kakong kaisipan. Mikasala ko laban kaya ka, bukod mong kaya kako mikasala, depat ko itang emayap king arapan mo, inya matulid ing atulan mo ko. Malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko, malunos ka kanako o ginuling mi kasala ko. Gawan meng malinis ing puso ko, o Diyos ko, ibayume ing pilubluban ko, at katapatan ibiyemo kako, emu ko tatabi king kekang arapan, emelalako kako ing espiritu mong banal.
Ibalik me kako itantulang bunga na ning pamagligtas mo, at gawan mo kong mapaminto king sablang kaburian mo. O Ginu, sopan mo kong magsalita, at idalit ko ing kapurian keka. Malunos ka kanako, o ginuling ikasala ko. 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 Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, at yu kami keti, bilang pekakatawan ng Kristo. Ing Diyos, yana mismo ing mamawos kaya kayo, king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundo kayo, king Diyos. Eya mi kasala i Kristo, dapot alang-alang king kaya katamong ikakayap. Tinuring neng makasalanan ning Diyos, ban kayabe na maging banal tamo arap ning Diyos, king kapamilatana. Antina ning kayabe kami, king obrana ning Diyos, ipakisabi ming mayap kaya kayo, king eyo sa payalan kabaldugan, ing grasya at ing gapyo kaya, ulinging Diyos sa sabyana. Pakiramdaman da ka, king oras akarapat dapat kanako, saupanda ka, king aldoning kaligtasan. Makiramdam kayo, ngeni na ing oras akarapat dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakadang parag ng aklamasyon ng balen. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka. Ing puso mi payapan na lang, makasadyang makiramdam teka. Magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mo makiramdam ka. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, Ante mo rin. pamamasaking may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo.
King panahon na ito, Jesus nga nakaring kayang alagad, ingatan yung pagparangalan, arap ning balen, ing nanumang dapat yung kabanalan, para mayaws lapansin kaya kayo ring tao. Uling nung makanyan, ala kayong panenayan pangablas, king ipayong atsubanwa. Inyanong maglimos kayo, king taong pakakalulu, ay na panyabyan pa. Makanya ning daraptan daring hipokrita, karing sinagoga, at karing dalan. Daraptan dayti, balang tanggap kapuryan karing tao. Ing katutuan sa 7 ko kaya kayo, tinggap na naketi pa, ing karelang ablas. Nung maglimos kayo, daptan nyo itasanang enabalo agyanging matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. Ablasan na kayo ning ipayong king lihim manakit king daraptan nyo. Nung manalangin kayo, ay la pakyapusan ding hipokrita. Maburilang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing sulok dalan. Ban kanita, pakit lamo karing tao. Ing katutuan sa 7 ko kaya kayo, tinggap da naketi pa, ing ablas da. Nung manalangin kayo, munta kayo karing kwarto yo. Isarayang pasbol at manalangin kayo king ipayong mayakit. Ing ipayong king lihim manakit king kaya kayong daraptan, ablasan na kayo. Nahila pakyapusan ding hipokrita, nang mag-ayuno kayo. Papakit da ing makanunos na itsura. Ban kanita, abalo da rin tao, king mag-ayuno la. Ing katutuan sa 7 ko kaya kayo, tinggap da na keti pa, ing karelang ablas. Manimo kayo at manyokle, nang magayuno kayo. Ban kanita, erayabalo ring tao, king magayuno kayo. Nunay mo yung ipayong king lihim manakit. At yung ipayong manakit, king kaya kayong daraptan, ablasan na kayo. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kay ka o Kristo. Magandang morning Good morning po. sa lahat. Ang dami po natin sa Ash Wednesday. No? Isa kasi ang Ash Wednesday sa mga favorite natin. No? Pero sa simbang gabi, ang Ash Wednesday ang isa sa mga dinudumog natin mga Katoliko. Kahit kaya pandemic ngayon, ay ito po, marami pa rin tayo na gusto natin ng abo. No? Samantalang ang abo pinapaalala lang na mamamatay tayo. Pero pag-usapan ng kamatayan, tinatapos-tapos natin yan. No? Ayaw nating tutukan. Pero pag ganito pong Kwaresma, like it or not, talagang ito'y isa sa mga tema, mga issue sa buhay natin na dapat nating pagnilayan. No? Kaya tignan nyo naman pong ayos ng ating altar. No? Puro mga tuyo. No? Kasi dati ring araw, matutuyo rin tayo. No? Yung iba nga po, bukang tuyo na no? No? Kahit anong gawin ng pagpapaganda at pagpapapogi, mangungulubot din tayo. No? Puputi ang ating buhok. Mararatay tayo at dilisanin ng mundong ito at mabibilang tayo sa mga naging abo na lang. Kaya ito po yung sinasabi niya. No? Pero bago po yon, siyempre maganda nga na isang sa ating buhay kung saan patungo ang ating buhay. Kaya yan po yung mga tanong kapag Kwaresma, saan ba patungo ang buhay natin? Do you know where you're going to? Sabi nga ng isang kanta. Yan po yung dapat nating tanong sa ating sarili.
At sa ganyan po, gusto nating simayin at suriin ang ating sarili sa mga nagagawa at ginagawa natin. No? At isa pong magandang tutukan dyan ay yung ating mga pagnanasa. Ayan. Yung ating mga ninanasa at ninanais sa buhay. Dahil yan po ang pwedeng magpabuti sa atin, magpakabuti, gawin tayong mabuti, o gawin tayong masama. Yung ating mga pagnanasa. No? Hindi naman po kasi lahat ng mga pagnanasa ay masama. No? Pag narinig natin ang pagnanasa ay parang makamundo na kagad. No? Normally pag narinig natin yan, ang pagnanasa ay parang tumutukoy kagad sa mga worldly desires natin. No? Pero ang Kwaresma po, yan pa rin ang, actually, yan ang, diyan tayo gustong dalhin ng Panginoon. At ang gustong gawin ng simbahan ay akayin tayo sa mas banal na pagnanasa. No? Iangat ang antas ng ating pagnanasa. Si St. Augustine po ang nagsabi niya, sabi niya, the Christian life is an exercise of holy desire. No? Si St. Augustine, sabi niya, the Christian life is an exercise of holy desire. No? Ang buhay Kristiyano ay isang pagsasanay sa banal na pagnanasa. No? At siyempre po, pag sinabi natin banal na pagnanasa, di ibig sabihin ang lahat ng gustong gawin natin, naisin natin, pagnanasa natin, ay ukol sa mga banal na bagay, ukol sa Diyos. Kaya ito pong ating pagbasa, yan ang nilalaman niya. Gustong iangat ang antas ng ating pagnanasa sa buhay. Kaya rito po sa ating Ebanghelyo, narinig natin ang pag magdarasal tayo, pasok tayo sa kwarto natin, kung saan walang nakakakita, at sa loob ng kwarto, ating kausapin ang ating lumikha. Pagdarasal. Sa panahon po ng Kwaresma, yan ang gusto natin bigyan pa ng pansin. Kasi sa ating pagdarasal, ibig sabihin ng ating ganap na ninanasa ay makapiling ang Diyos, makasama ang Diyos. Na wala tayong nanaisin kundi ang buhay natin ay mapa sa Diyos. Ngayon nga po'y mamimiss natin yung paglabas natin ng simbahan ay meron tayong mga itim na krus. Yung iba nga po, 3 days na yata nakalagay pa yung itim na krus. Hindi tinatanggal. Hindi naghihilamos. Doon sa krus. Ang ganda po ng tignan yung meron tayong mga krus. Kasi pag meron tayong mga krus na ganyan at visible, nakikita, parang sinasabi sa kagad kung sinong nagmamay-ari sa atin. Kasi pag meron tayong krus, para bang nakatanda na tayo, nakatatak na tayo. At yan tayo'y markado na ng Diyos. Tayo'y sa Diyos. Na siyang ating gustong mangyari na ang buhay natin ay tunay na mapa sa Diyos. Hindi lang sa kabilang buhay, kundi dito pa sa mundong ibabaw, ay magsisimula na yung angkinin tayo ng Diyos at ang buong buhay natin ay Kanya. Kaya ang Kwaresma, ang dapat, kung mayroon itong dapat gawin, dapat lalong dadakila, lalong aangat, lalalim ang pagmamahal natin sa Diyos. Kaya ganyan po natin gustong dagdagan ng mga pagdarasal natin. Ang panahon ng pagdinilay, pagtitika, ika nga. Normally po, pag ganyang nagsimula ng Kwaresma, nagsisimula na rin mga nagbibisita iglesia, mga nagpipilgrimage. Ito po'y
kasama, kabilang sa pamamaraan natin para tunay na maging malalim ang relasyon natin at ugnayan sa ating lumikha sa Diyos. Ika nga po, magiging abo tayo ang lahat. Pero hindi yun ang katapusan ng buhay natin. Kasi para sa atin, hindi lang tayo magiging abo, kundi uuwi tayong lahat sa kaharian ng Diyos. Hindi tayo uuwi sa lupa lamang, kundi magbabalik sa lumikha ang ating kaluluwa, ang sarili natin. At ang pangalawa po, na gusto nating pagnanasa, ito rin ang pamamaraan para iangat ang antas ng ating pagnanasa ay ang pagmamahal sa kapwa. Kaya nga po dito sa ating ebanghelyo, hindi lang pagdarasal ang nabanggit, kundi yung sabi niya, kung magbibigay ka ng limos, magbibigay ka ng tulong sa iyong kapwa, siguraduhin mong di na alam ng iyong kaliwa o kanan. Ibig sabihin, wala nang makakaalam sa iyong ginagawa pag ganyan. Kaya ang dapat ding mangyari ngayon ay yung isang marubdob na pagmamahal sa kapwa. Yung pong pagbibigay limos, yung pagbibigay ng tulong sa mga ito expression lamang. Hindi naman kailangan maghanap tayo ng nagpapalimos para maipadama itong pagmamahal sa kapwa. Kasi pwede namang baka sa kapitbahay lang o baka sa mga mahal lang sa buhay na napapabayaan. Baka ang naglilimos ng ating pagmamahal ay hindi ibang tao, kundi si nanay, si tatay, si lolo, si lola, o kaya anak mo na wala kang panahon. Dahil sila ang una nating mga tinuturing na kapwa-tao. Kaya wag na po nating mag-isip kahit ng iba pang mga tao. At siyempre, hindi naman dapat hanggang pamilya lang ang tulong natin. It should go beyond the family members, yung mga kadugo natin. Lalo na ngayon pong pandemya. Ngayong pandemya, mas lalong maraming naghihirap at nanghihina, mga nasisiraan ng direksyon sa buhay. At ultimong ito ay pwede tayong magbigay ng limos ng paggabay, pag-akay, pag-antabay sa sino man pong kailangan ng pag-antabay. At ang pandemic po actually po, ika nga, doon nagbibigay ng hirap at pasakit ang pandemic, pero ang nagagawa rin nahahamon lalo ang ating kabutihan. It challenges our goodness. Yung pandemic, it brings in us yung what is best. Yung hindi natin akalaing magagawa na mabuti, magagawa pala. Kaya ito po yung pangalawa, ngayong Kwaresma, ang ating pagnasaan din kung paano pa tayo makakatulong at may papadang pagmamahal sa isa't isa sa ating kapwa. At yung panghuli po, panghuling dapat nating tignan na pagnanasa, na iataas ang antas niyan, ay ang pagmamahal sa sarili. Dito po sa ating ebanghelyo, nabanggit yung kung ikaw mag-aayuno,
magpa-fasting, huwag mo nang ipakita yung nakakaawang itsura mo. Kundi ayusin mo sarili mo. At yung para bagang kayong dalawa na lang ng Diyos ang nakakaalam sa laman ng iyong puso, ng iyong isip. At ang pag-aayuno po, kung titignan natin parang tinatalikuran ng ating sarili. Ang mga sariling pagnanasa, ang sariling pagpapakasarap. Kasi fasting Pag fasting, ibig sabihin pagbabawas ng anumang pasarap sa buhay natin. At nauna na po yan sa pagkain. Paanong pagmamahal sa sarili, yung hindi mo pakakainin ng iyong sarili? Samantalang marami po sa atin dito, mahal na mahal ang kanilang katawan. Kaya, lamon ng lamon. Siyempre, bigay hilig. Ang sarap ng kumakain, kahit na mahal ang baboy. Pero, ika nga po, hindi ko mo pinapasarap mo yung buhay, yan ay pampaganda ng buhay natin bilang tao. Ika nga, hindi lahat ng masarap ay nakakalusog. Sobrang tamis, diabetes. Sobrang taba, kolesterol. Sobrang laman loob, uric acid. Lahat, no? Lahat Kaya kung mahal mo sarili mo, huwag ka nang kakain. Pero hindi po yan. Pero ito po yung ang mismong discipline of depriving ourselves from food, from what is pleasurable and desirable. Ayan pinawawagas, ginagawang tunay ang pagmamahal sa sarili. Kasi kapag control po natin ang ating mga pagnanasa, kapag kaya natin kontrolin ang mga masasarap sa buhay, then talagang mahal mo sarili mo. Ayaw mong mapahamak dahil sa pampasarap na ito. Kaya ito pong Kwaresma, ito yung naisin natin. Sana'y maging wagas at tunay lang ang pagmamahal sa sarili. Hindi yung makamundong pagmamahal, kundi yung tunay at wagas. Kaya ito pong Kwaresma, naway tunay po tayong dalhin at iangat sa tunay na dapat nating pagnasahin, mga banal na bagay lamang, at ito'y sana'y mangyari sa ating mga taimtim na dasal natin, sa ating marubdob na pagmamahal sa kapwa, at tunay na pagmamahal, at wagas na pagmamahal sa sarili. Amen. Amen. Ngayon po'y ating basbasan ang mga abo na ibudbud po karing kaya katamong buntok na hindi na po ipapahid. Okay. Kakaluguran kang Kristo, aduan tamo king ipa, ing bindisyonan na iting abu, agamitan tamon ting tanda, ning kaya katang kapanisyan.
O Ginoo, panwanan ming palpikasalang manyawad, king kaya kang kapatawaran, at bendisyonan mula ring sablang tanggap kaniting abu. Gampanan desan iting panauning kwaresma, anting pamagsadya, king tula, ning pamanyubling mi. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At yun pong gagawin natin ngayon, parang sa communion din, no? Line, bench by bench, huwag kayong sasabay-sabay na tatayo kasi marami po tayo na lalapit na lang kayo sa EMDC. Okay. Sisyan nyo lahat, pahinggulutan, din kaya kayong kasalanan, at salpantaya kayo king may pabalita. At tandanan mo, tao, alikabok ka, at king alikabok, may balik ka.
King balang panahon, kaluguran kong kapatad, kailangan tangang manalangin. Dapat lalong-lalo na kaniting panahon ing pamagsadya, king pamanyubing mebye. Ing pakibat tamo, Ginoo, ausan mo kami, king pamanisi at pamibayong biye. Ginoo, ausan mo kami, king pamanisi at pamibayong biye. Para king balayan Kristiyanong makalaganap mabilog ayato, banlaluyang numabang king balang amanong manibatan king asbuk ning Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, king pamanisi at pamibayong biye. Para king kapanayan ning metoyato, ban maganap karingaldoreti, ing kasaupan at kaligtasan ay iba't king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, king pamanisi at pamibayong biye. Para karing makasalanan at malilili king dalan, bang magbalik lalub kaniting panahon ning kapatawaran, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, king pamanisi at pamibayong biye. Para kaya katamong makatipon kaniting kapag masusyan, ban milako lubos karing puso tamo, ing sablang kasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ausan mo kami, king pamanisi at pamibayong biye. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy, paming mayupaya, ipaintulot mong makapagbalik yang mit mong kapanaligan kaya ka, ing balayan mo, at sumuyo yang mit mong kalinisan a puso. Tiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayin. O Diyos ko, ketang tanggapan. Ain po, Diyos ko, ketang katulan. Di pusong sisi
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan niya sa aning ginuiting dawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O tapat at malugod na Diyos, karatingay na daralami arapan mo, pakyabe ming kabilugan ming kapagnasan sumisi, at gawang dapat kapaglarinan, at makapagbayo kaya ka, at karing kaparaming tao. Dapat balumi ing alakeng sikanan nung alaka. Ipaintulot mong ing sakripisyo ning kaya kang anak, alila ng sikanan ing kaya kaming kinan. Ing masugid ming panalala king sarili, king pangabuklat kaya ka, at karing kalupaming tao. Itingan na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kang timurin, yat nayorem puso yo. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos maipaya. King kay kaming kapibabatan, king kasakitan, sasapan mo kaming mikatetagan sumupil, king kaya kaming kayungyungan. King pamakyapos mi, king kaluguran mong anak, amig pakasakit para kaya kami, ikakatula ming kapibabatan mi, at parangalan mo yung kayapan mi, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok nang, naming babye, kapurian kaya kam. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Itnuing banwa ating labuan, tingketang ligaya. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Waling karatang, kinlagyuning Ginoo. Waling karatang, kinlagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Waling karatang, kinlagyuning Ginoo. Waling karatang, kinlagyuning Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananya. Iti ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kadis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kadis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kadis ning kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kaling sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalbantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang gagalakan. Pangasuslin mong bebye, kay kami ang pagmasusyan. Balikan
gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyo binang may biyan ng anak mo. Daramya kaya kay ting tinapin, ing biyat ing kalis, ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapong mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap ya kinlugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman din kapatid ming Pepay Nawan at maninayang sabing miye, lanlanay Gerardo, ading alwa pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhendo ning Diyos, kambiyan ng San Jose, na kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, Mapaminto king amahin tala pangabos at nibog king banalan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. at suban wa ni sambanya ilagyo naging kayayan mo ni pamingkan ilog mo ket isulit pantiban mo ipamingkan ilog mo ingkakalat ni ingalolo Ilyemo ke kami tinggal mongeni Kaponi patawad mo ke kami Tingsalami ke ka Andiin pamamatawad ni Karing ikasala ke kami Mangay mo ke pay sa ulking tukso Nunay ikapusi Igabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan king kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kekain kayaran ating kayupayan ating ligaya manggaman tingalan O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyak ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantian, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman, tabi sana kapilanman kaya kayo. At kaya ka, Antemore.
Yan pang tayong waganing kapayapaan, King Metong at Metong. Kapayapaan, kiyakingan po. Kapayapaan, this video. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos sa milala mo, ing kasalanan ning metoyado. Pakaluluan mo kami, Agnus Dei Itonis, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaus, king apunan ng kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kay ka, dapat igkas may nga mano mo, pumayap na ako. Kristo, kaya ka anak niyo.
ke kanganak miyubong na. Inilaing panahon, panahon na karampatan, baning balayan mo, magbalik yalog ke ka, miyubog mi bayo kang Kristo, anak mo, kinganap a panahon dating ganap itiyaing panahon, itiyaing karampatan, imbalayan mo mi balik yalog keka, at ang Kristong keka nganak niyubong na. Itiyaing panahon, itiyaing karampatan, imbalayan mo mi balik yalog keka, at hanggang Kristong keka nganak niyubong na. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ning espiritual apama kinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maygit king sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsat me ke kami, ing makaulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Emula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila,
retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kaming pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, hingaklis mi keka, king kakulangan mi. None, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, dindaming awos, ning kaya kang anak, ang magbayo kami, at maging balayan mo, malaya para kaya ka, at para king metong at metong. Busan mong itingi Kristiya, ibiyan na kaya kaming sikanan patibe at pasagiwa, king matbudming lugod, ing mamatabad ay susukad, ing munye ay mangwenta. Katman mo kami king sarili mong masabal, para karing peka malatiming kapatid. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Sa paalala lang po, ang araw pong ito ay nanyan tayo ng simbahan na i-practice ang disiplina nitong Lent. Sa araw nito sa pamamagitan ng pagpa-fasting. Fasting, ibig sabihin po, bawasan ang kakainin sa araw na ito. Na sa mga edad 18 hanggang bago sumapit ang kanilang senior citizenship. Okay, tapos po sa mga edad 14 hanggang before senior citizenship, again, abstinence. Ang abstinence po, ibig sabihin, wag mo nang kakain ng mga favorites. Wag mo nang kakain ng masasarap, lalo na yung nakakatas na presyon na karne. Okay, at sa tuwing Biyernes po niyan, ay abstinence day for us, Catholics. Ibig sabihin, pag Biyernes, doon tayo, wag mo nang kakainin mga favorites, yung lalo yung masarap para sa atin. Preferably yung karne. Okay. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kanti mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may arining kay katang kapag masusyan, inyaw meta ng iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Huwag mo na pa. Ikaw pa po mama ko. Ikaw pa po mama ko. Liwas-liwas. Ikaw pa po lulwan. Paunan tala pa po retang keta. Sana ning Kristo ikakanako, sana ning Kristo malakat kulot ko. Umene po sana ning kekang krus, tuki ka na ko harapan talimo. Sigurada pong row. Sana ning kekang krus, tuki ka na ko harapan talimo.
Sige po, pwede pong row 1, pwede na. grasya, pares man ang niyape paylasa, rawan mo gulot mo tukibis ako, sa panmuko akong puspusalan ko. Sawan mo gulot mo tukibis ako, sa panmuko akong puspusalan ko. Dakal pong salamat, Maya po oras kakingan, magandang araw, marami pong salamat. Huwag muna po kayong, ito muna po yung ano, mag-stay muna po kayo, ayan muna natin.